yung root crops ng gabi.
So, alam nyo ba na ang itong mani or peanut is not a nut? Kasi ito daw ay legumes. Sa term ng legumes ay ito ay pinaklasify as legumes. So, yun, trivia yun. Coconut is not a nut din. Kasi siya, palm. Sira. So, nagmukbang lang ako kasi hindi ako kumain kaninang umaga. Kailangan po kasing i-switch yung green burst natin para madiligan yung tanim natin na yun. Hindi pala makita. So, siyempre kung titingnan ng iba to, siyempre bukatot sa amin. Damot, gano'n. Pero hindi lang kasi ako kumain kanina. Alas 6 akong nag-fish ng dito. Nag-water ng plants. Then nagpakain sa alaga dito sa kasi walang nakatira dito. Titira din sana ako dito kaso walang ilaw. Saka mahina din yung signal. Saka mag-isa ka lang dito. Walang kapit ba? Malapit na tayo. So yun, I think parang mas na-enjoy ko yung pagtrabaho dito sa hardin kaysa sa opisina kasi siyempre sa opisina sobra yung stress. Mas nakakapagod pa yung stress kaysa sa at least dito physikalan yung trabaho mabigat talaga. So matulog ka ngayon, pwede na bukas, okay na. Isa yung sa office na tatambakan ka pa ng trabaho, gano'n.
katatapos lang meron na, or it's either nakapatong yung gagawin mo. Pero may advantage din yun. Mas secured kapag sa government. Meron din dito. Gusto ko lang kasi is freedom. Tadang! Bukatot tayo. Kaya pala si mama hindi umuwi pag lunch yun. Hindi siya nagbawang kasi yun nga, marami din pala siyang tanim dito na pwedeng kainin. So yun din yung advantage dito, lalo na ngayong pandemya. Ang siyempre bilib tayo sa gobyerno kasi ang dami silang binibigay na ayuda, ganon. Saka ako rin naman, kung malakas ay yung bigating vlogger din ako, why not? Bibigay ko yung kita ng vlog ko ng 1 month yan sa mga ngayon, lalong na pala ngayong may bagyong ulit. Hindi ko alam kung anong update pa nila doon. Hopefully okay sila doon. Ito yung coffee natin. So kahit si Lolo magagalit din sa akin kasi yun ang meron ka namang trabaho, ba't mo iniwan? Siyempre isa sa yung gumastos nung nag-review ako sa licensure exam. And yun nga, siyempre yung kapamilya natin, they always wants the best for us. Ang tama naman yung magtrabaho ka sa government, mas magaan yung trabaho, secured ka, gano'n. Yung freedom lang kasi is yung hanap natin. Gusto kong yung pandemic na to, delikado kasi yung trabaho ko doon, kailangan kang mag-travel doon, Ilocos Norte. Grabe yung swab, ganun, itinaya ng house ko.
So yun, thank you. Ilang sa muna, pasensya na hindi na ako nakapag-upload ng mga videos kasi ilang months na ako. Almost more than a month ata. Pinangpuhunan ko yung ano. Kaya wala akong pang yun. Busog tayo nag-burp tayo. Yung tawag ko na. Sa bata. So yun, yung parang tubig na yan. Parang ulan. Yan yung rainburst. Rainburst. Nasabi nila. Ayan, so hopefully okay kayo dyan. And salamat thank you kung andyan pa kayo. So subaybay sa atin. So pasensya na po. Mahirap yung signal dito. Tsaka wala tayong pang load. Puro tayo ngayon. Bye bye.